Kumusta? Ako si Light mula sa Baguio. Kung hindi mo maintindihan ang mga sasabihin ko sa video na ito, ay i-click mo lang ang closed caption na makikita mo sa baba ng video. Para sa ganon makita mo ang mga subtitles. Meron tayong dalawang subtitles. Ang isa ay nasa Ingles, ang isa naman ay nasa Tagalog. Ang Ingles ay para sa mga manonood natin na ngayon pa lang mag-aaral ng Tagalog. At para na rin ito sa mga tao na baka may hindi maintindihan sa mga bibigkasin kong salita o kaya sa mga sasabihin kong mga pangungusap. Ngayong araw, ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa internet. Ang tanong ay, nagiging tanga nga ba tayo dahil sa internet? Nakakatuwa at medyo nakakapag-alangan ang paggawa ng video na ito dahil nabanggit ko naman sa ibang video natin kung ano ang maitutulong ng internet. Hindi natin maikakaila na marami itong nagawang maganda para sa atin. Para sa mga estudyante, para sa mga nagtatrabaho, maghahanap ng trabaho, at iba pa. Malaking tulong nga talaga ito sa ating lahat. Pero, kahit nasabihin nating may mga maganda itong naidulot, hindi natin may iwasan ang katotohanan na may mga negatibo din itong naidulot. At kapag binabanggit natin ang negatibo, lumalabas dyan ang pagiging tanga. Tanga daw tayo o nagiging tanga daw tayo dahil sa internet. Isang mga sinabi nila tungkol dyan ay syempre, dahil sa brain fog. Ang brain fog ay kapag ikaw ay hindi nakakapag-isip ng maayos. Halimbawa natin ay sa mga bata o sa mga mag-aaral. Pag nagkaroon kasi ng brain fog, nawawala yung talagang alam mo na. Alam mo naman ito dati na pag-aralan mo at iba pa pero bigla siyang nawala. Ang sabi nila, ang nagdudulot nito ay ang internet daw. Isang nabanggit, ito ay dahil sa information overload. Ibig sabihin sa kakagamit natin ng ating mga telepono, computers, laptops, pag-browse sa internet, marami tayong nakukuhang mga detalye, impormasyon na hindi na siya kinakaya daw ng utak. Kaya kung ikukumpara natin ito sa mga gamit na nabanggit ko, para siyang naglalag, brain fog, biglang nawala. Hindi mo na maalala, hindi mo na alam kung ano yung sasabihin mo. Ang isa pang maaaring maging sanhi nito ay ang kakulangan sa tulog. Totoo din naman na kapag kulang kasi ang tao sa tulog, hindi nakakapag-isip ng maayos. Kasi yung utak niya, pwedeng iniisip na, inaantok na ako, o gusto ko nang matulog, o kaya wala talaga siyang naiisip. Kasi kulang sa tulog, kumbaga lutang. Hindi niya alam kung ano ba ang gagawin niya. Yan din. Bukod sa brain fog, ang pangalawa naman ay umiiksi daw ang ating atensyon o attention span. Mahilig kasi tayo sa mga maiikling mga videos, sabihin na nating mga short form contents o mga videos. Isa dyan ang pinakasikat ngayon na TikTok. Mga ilang segundo lang yata kasi ang TikTok. Ako kasi wala akong TikTok. At yun din ang sinasabi ng ilang mga kakilala ko at mga naging estudyante ko na bakit daw hindi ako nagti-TikTok. Hindi ko din alam. Baka hindi ko lang siya gusto. At bukod sa TikTok, meron din tayong mga Facebook Reels. Meron din tayong YouTube Shorts. Pero, ang Facebook Reels at YouTube Shorts naman, pwede silang mas mahaba. Hindi lang sila mga segundo lang. Ang pinakamaiksi talaga ay ang TikTok. Ilang segundo lang. At kung mapapansin natin sa mga kabataan na laging nakatambay sa TikTok, yun lang yung ginagawa nila. Kunwari, sabihin natin, tapos na ang pinapanood nilang video. Mag-scroll up lang sila, may bagong video na ulit. Scroll up lang ulit, bagong video na ulit. Kaya parang mai-connecta natin ito sa nauna kong nabanggit tungkol sa brain fog. Kasi sobrang dami nating nakikitang impormasyon dun sa simpleng pag-i-scroll natin at sa simpleng panonood lang ng mga TikTok videos na yan. At dahil doon,
mas mabilis din tayong ma-distract. Halimbawa, dapat tayong naghahanap ng tao sa Facebook o kaya sa Instagram o iba pa. May kailangan tayong hanapin na sabihin nating kliyente. At imbes na naghahanap tayo ng kliyente, kapag napadaan tayo sa isang video na maikli lang, nakukuha agad yung atensyon natin. Doon na tayo nakapokus at nakakalimutan natin yung dapat nating gawin. Pangatlo ay ang clickbait. Ang clickbait, kadalasan kong nakikita ito na ginagawa ng mga matatanda. Pero meron din sa mga kabataan. Kapag sinabi nating clickbait, ito yung mga sabihin na nating mga link, mga nakikita natin sa social media na akala natin totoo. Mga bagay na madaling kunin yung mga atensyon ng mga tao. Na parang kukunin nila yung atensyon mo na tignan kung ano nga ba ang laman ng link na ito. At kapag clinic natin ang link na yon, pwede tayong mapunta sa ibang mga website o sa ibang mga application. Sa Facebook kasi, pasensya na kayo, Facebook lang ang lagi kong nagiging halimbawa kasi yun yung madalas kong gamitin. Ngayon, kapag sa Facebook at may clickbait, pag clinic ko itong link na ito, minsan napupunta ako sa Shopee. Ang Shopee o ang Orange app sa Pilipinas, isang app kung saan ka pwedeng bumili ng mga gamit. Para siyang Amazon sa ibang bansa. Sa una, gusto ko siyang i-click kasi gusto kong malaman kung ano yung laman nung link na yon, anong laman nung mga detalye na nakita ko. Pero yun pala, dadalhin ka niya sa ibang app o sa ibang mga website. At kadalasan sa mga clickbait na ito, kaya nagkakaroon ng problema ang mga accounts natin. Yan. Sabi nga nila may mga nahahack daw dahil dito, click ng kung ano-ano. At naniniwala kasi agad yung mga tao sa mga nakikita nila kahit na hindi pa nila tiningnan kung totoo ba yung laman ng impormasyon na yun o yung post na yun. Yan din siguro ang isang basihan nila kaya may nagsasabing nagiging tanga ang mga tao dahil sa internet. Isa sa nabasa ko, naka-Ingles pa rin, kaya kailangan kong itagalog. Ang sabi niya, hindi tayo nagiging tanga dahil sa internet. Pinapakita lang nito na marami na talagang tanga sa mundo. Nakakatawa siya, lalo na kapag binasa mo sa Ingles. Kasi ang sabi din, may karugtong ito, mas pinapakita lang ng internet na maraming tao ang pinipiling maging tanga. Kung ginamit mo ang internet sa magandang paraan, sa maayos, nagdaragdag ito ng kaalaman. Nagiging mas matalino pa tayo kung tutuusin. Pero kung ikaw ay naniniwala ka na lang sa mga bagay na nakikita mo kahit na hindi mo naman natimbang ang katotohanan at hindi, ang tama at hindi, yun na ang isang dahilan kung bakit ka nagiging tanga. At maging maalam tayo sa paggamit ng internet sa wasto. Huwag natin itong gamitin sa mga bagay na hindi kapupulutan ng aral, na wala tayong matututunan. Gamitin natin ito para mas maging matalino tayo at para mas maging maalam tayo, makatulong tayo sa iba. At yun lang para sa video natin ngayong araw. Medyo napahaba pero sana ay napanood mo hanggang dito sa oras na ito, sa minutong ito. Maraming salamat sa panonood. Huwag kakalimutan ng mag-like, mag-share at mag-subscribe. Ikaw, sa tingin mo ba nagiging tanga ang tao dahil sa internet? I-comment mo ito sa baba ng video natin. Hanggang dito na lamang at paalam!